guys, pasok na uli ako sa trabaho, grabe, ang na naman, ganito kasi pag uh, winter na, talagang madilim na. Uh, gusto ko lang i-share yung aking uh, experience kaninang umaga, yes. This is my first time uh, doing the post-mortem care. Alam nyo ba yon? Grabe, nung bata pa ako, takot talaga ako sa patay. Never in my life na pumasok sa isip ko na yung alam mo yun, na maglilinis ako ng patay. Okay, na tao. No bata pa ako, pag may mga patay, hindi talaga ako natingin sa mga, yung nakalibing sa kabaong. Kasi, natatakot talaga ako eh. Hindi ko alam kung dahil sa makeup nila, dahil sa, iwan ko yung effect nila na ganun, yung makeup masyadong pale, lalong pinapale yung itsura nila, kaya nakakatakot. Yun. O dahil sa matigas na yung katawan, kaya nakakatakot. Yun. So, eto na nga, namatay, may namatay kaming pasyente kahapon ah uh, yun, pagka, pagka nalaman na patay na siya, nilinis naman namin siya. Madali lang pala yung maglinis ng, uh, ng patay. Pareho lang siya ng ginagawa dun sa mga buhay. Ang kaibahan lamang is, hindi talaga gumagalaw at hindi humihinga. Yun, talagang as in. Parang natutulog, himbing natulog ganun. And then, yun nga, hindi lang experience ko. Hindi ako natakot. Akala ko kasi nakakatakot. Iba pala yun. Siguro dahil nga fresh pa lamang yung pagkabatay niya. Kaya hindi nakakatakot. Yun. And, yun nga. Madali lang. Nilinisa namin. And, pagkatapos nun, binihisan uli namin. nilagyan namin uli ng diaper. Yun. Ganun. Kasi pag namamatay yung tao, lilinisan mo pa rin siya. At sya ka lalagyan pa rin ng diaper nga. Yun. Tapos, yun nga, katulong ko yung isa pang nurses. Yung isa pang nurse nga, dalawa kami. Dapat tatlo kami, pero kinaya naman naming dalawa. Yun, madali lang naman. And then, ganun pala pag namatay ng isang tao. yung parang, lahat ng bigat niya sa katawan talagang nandun. Naging doble, triple na ang bigat niya. Tapos, yung akala mo buhay pa siya, kapag nagilid mo, gumagawa talaga siya ng ingay ba yung katawan ng tao? Para siya nag-burp, kaya akala mo buhay pa siya. Yun pala hangin, inilabas sa katawan, parang ganun. Tapos, hindi lang yun. Talagang uh, kusang tatay yung pasyente. Kasi lumuluwag daw yung pinakang muscle ng, ano, alam mo yun, yung ating taihan. Yun, kaya talagang kusa siyang lumabas. Yun. Yun ang experience ko, hindi ako masyadong natakot. Kasi, or well, hindi ako nakaramdam talaga ng takot, sa totoo lang. Kasi, hindi siya nakakatakot. Ang nakakatakot lang pala is yung katawan na matigas na, at saka yung katawan na, yun yung nakalibing na sa kabaong, yun yung talaga nakakatakot na. Kasi, ano, matigas na nga siya, yun. Pero hindi, hindi talaga siya nakakatakot. Ang iniisip ko na lang, hindi naman talaga dapat katakutan ang patay. Kasi patay na yun, wala na yung magagawa wala na yung gagawin sa iyo. Mas nakakatakot pa yung mga buhay na mga pasyente na mas sama ugali. Yun. Pero kailangan na matinding pag-unawa sa trabaho ito. Yun. Hindi naman lahat ng mga pasyente ay ganun. Meron namang mababait. Doon na lang ako bumabawi sa mga mababait. Yun. Meron naman na talagang basta hindi ko maintindihan kung anong isip meron sila. Yung parang ang trato nila sa iyo is alipin. Parang ganun kung naranasan niyo nang maging alipin, sa trabahong ito mararanasan niyo. Mararanasan niyo maramdaman na maging isa kayong alipin. Akala ko nung una hindi na uso yung alipin pero yun yung term, yun yung tamang term. Mararanasan mo talaga maging alipin. At ang Diyos or ang isang reyna or hari is yung pasyente, ikaw yung mababa, ikaw yung alipin niya. Yun, naranasan namin yun. Hindi lang ako nakaranas no Normal na yun na naranasan namin dito pero dahil kailangan naming mapagpasensya, kailangan naming mapangunawa, kailangan pa rin naming maging mabait kahit na masama ang trato sa amin. Yun. And, hindi kami magigipaglaban. Uh, lalabas lang kami doon na lang mag-inhale, exhale. Kagaya ng isang katrabaho ko na nurse na pagkabait-bait noon pero na ano pa rin yan, nararamdaman pa rin yung uh, parang frustration sa kanya. Nung gusto rin niyang lumaban pero hindi niya magawa. Kaya lumalabas na lang siya pinipigil niya. Nagtitimpi siya. Yung emosyon niya pinipigil niya. Lalabas na lamang siya at sasabihin na lang sa sarili niya. Huh, kaya mo yan. Pero alam mo yung pagkalabas niya doon sa pintuan ng kwarto. Halos na nainikip na yung dibdib niya sa sobrang ano. Yung parang gusto mong lumaban. Gusto mong ano. Pero wala kang magawa. Kaya yung dibdib niya sa sobrang stress niya kagabi. Talagang halos sumisikip na. Para siyang nga sa sakit sa puso kagabi. Sabi ko, baka naman ano yan? Uh, acid reflux lang? Sabi ko ganyan. Sabi niya, hindi. Stress ito. Kasi nakaturo yung sakit sa dibdib niya eh, sa taas eh dito. Ang acid reflux kasi... Minsan ganon din dito. Pero dito, acid reflux. Halos magkapareho din sila yung acid reflux. Eh, para din siyang parang nararamdaman mo sakit sa puso. Pero hindi. Kasi minsan naninikit yung dibdib mo. Hindi ka makahinga. Ang sakit. yon. Yun uh, so acid reflux din yun kadalasan yun pero yung kanya daw sabi niya dito nga sa parting ito and then plus stress nga din so stress siya kagabi talagang halos mangyayak ngayak niya sa sobrang sama ng loob kagabi dahil nga yung pasyente iba talaga yung ugali niya para kaming mga ano niya hindi siya tumatanggap ng paliwanag na sandali lang, mamaya lang, maghintay ka lang. Hindi siya ganoon. Gusto niya makuha niya agad yung hinihiling niya kasi gusto niyang humiling nung kama nga yung bagong kama na itatransfer nga sa kanya eh hindi pa nga tapos linisin nandun pa sa kabilang kwarto at nililinis pa ayaw naman namin sabihin na galing sa kabilang kwarto yun kasi masyado siyang maselan nga so sabi ko, pinaliwanag ko na yun sa kanya sabi ko ma'am, hindi pa po namin pwedeng uh, ibigay sa iyo yung kama kasi nga, hindi pa po tapos sabi niya tapos na yun kanina pa sinabi ko hindi pa nga po tapos sabi niya, ah hindi, ngayon na ah, uh, yun nga, hindi pa rin siya nakinig sandali meron ng tao saka na lang ulit